Hi, hello mga my friend. Kain tayo. Ayan, may ulam ako rito. Oh, sarap mga my friend. Itlog tsaka danggit, my friend. Mga my friend, ayan. Oh, napaka-crispy. Tsaka meron din tayong sabaw. Ayan, oh, noodles. Sabaw. Alay, kain na tayo mga my friend. Gutom na. Ayan. Oh, sarap mga my friend. Ang dami kong kanin. Wala, kanin ang dami. Uy, ayan mga my friend, oh. Sarap. Sarap. Ang sarap. Galing pa ng ano? Galing pa ng Pilipinas. Binigay lang ng BFF ko. Kain na kayo. Sabaw ako dito. Chicken noodle soup. Crunchy. Ang sarap. Labi ko na muti. Ayan mga my friend. Tapos na ako. Salamat sa inyong panonood mga my friend. Huwag na kalimutan mag-subscribe sa aking channel. Bye-bye!